Yo, what's up guys? Usapang Crypto Blades na naman tayo. So kanina nga ipinakita natin pumasok tayo sa raid at ito nga natapos na yung first batch ng raid at may bago na nga boss dito at i-claim na nga natin yung reward. So yan yung titignan natin ngayon guys kung ano yung mga nakuha natin at ano yung tingin ko. Initial impression ko lang po ito muna dito sa raid ng Crypto Blades. Pero bago tayo mag-umpisa, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga usapang Crypto Blades. Crypto Blades. So yun na nga yung raid natin kanina guys at natapos na nga at meron na tayo ditong claim reward. Tapos meron na ring bagong boss, kaya lang kung napapansin nyo dito sa power ng boss guys, sobrang laki na. Ang laki ng tinaas kaysa nung unang power niya. Di ko lang masyado matandaan pero pansin na pansin ko talagang mataas yung power ng boss ngayon. Tapos yung number of raiders naman guys na hype kanina at umabot pa nga ng alos 100,000 ay ngayon ay medyo bumagal na yung pagpasok. Siguro yung iba hindi nakakuha, siguro yung iba pangit yung nakuha. So titignan natin kung ano yung makukuha natin ngayon. Hindi ko pa po nakiklaim pero ito pong pangalawang boss ay nag-raid na po tayo ulit. So nagpadala po ako kung hindi po ako nagkakamali ng around 8 5-star weapon na may max LB. Tapos yung mga characters po natin is nasa around level 41 hanggang level 51. So nagpadala tayo ulit para dito sa second boss at mas konti nga yung nag-sign up na raiders this time. So titignan natin baka hindi natin matalo yung boss o ano. Pero ito naman medyo tumataas na rin pero kulang pa yung power natin para sa power ng boss. So kailangan pa na mas maraming raiders. So yun nga yung risk ng mga early pumasok guys na baka daw hindi kayanin yung boss pag konti lang yung raiders sa oras na yan. So baka din naman kanina ay madaming raiders at ngayon ay medyo siguro tulog na yung iba at konti na lang yung pwedeng mag-raid. So titignan natin dito sa pangalawang batch guys kung kakayanin ba natin to or matatalo lahat. At sa dulo nga ng video na to papakita natin yung first impression ko po dito sa raid system nila. At ito nga magki-claim na po tayo ng reward. Pero bago tayo mag-claim, nung papasok pala ako dito sa second batch ng raid guys ay nagkaroon tayo ng konting info na ito pala mga element daw ngayon. Hindi pa po to sure, hindi pa po to 100% sure. Pero ito po yung usap-usapan dyan sa early testers dyan sa Discord ng Crypto Blades. Kung gusto niyo pong malaman yung buong detalye dahil hindi pa naman po 100% sure tong sinasabi ko ay usap-usapan lang po yan dyan. Hindi naman po to na-announce na ito daw palang mga elements ay hindi daw palang magmamatter to this time. Itong early stage ng raid, hindi daw magmamatter itong mga elements. So ang magmamatter daw itong power. So dapat lang malakas yung power mo at dadagdag lang po dito yan sa total power ng mga raiders. Tapos dyan na po magkakaroon na ng randomization at magkakaroon kung sino yung mas mataas ang power, mas pupunta siya dun sa mataas ang chance. So yun lang po yung magdidetermine ng chances natin, itong power level natin. So ngayon meron tayong 34,000 dito sa lightning natin tsaka sa lightning nating weapon na meron ngang max LB at max 4B. So yun nga po yung isang nabalita natin about dyan sa element na yan. Tapos isa pa po sa napansin ko bago ako pumasok sa second batch ay itong skill nagkaroon kasi 0 po ito kanina eh. Ngayon ay nagkaroon siya ng number so for sure bug naman to kasi wala naman tayong ganyang kalaking skill para ibayad dito sa raid. At sabi nga nila kanina ay magkakaroon daw ng bayad tong raid kung sakali in the future baka mag-implement po sila ng bayad. Pero worth it ba yun na mabayaran tong ganitong raid at nagbayad na nga tayo ng time at stamina ng mga characters natin. Pero bago natin puntahan yung conclusion natin at saka yung mga first impression natin dito sa raid ay claim muna natin tong rewards natin at mamaya nga i-consolidate ko kung ano-ano yung mga nakuha ko. So pag nag-claim pala tayo ng rewards guys, magbabayad tayo ulit ng gas. Ayan po, claiming rewards, titignan natin kung magkano yung or ano yung mga nakuha natin. Tapos titignan din naman natin kung magkano yung naging gas natin dito sa pag-claim. At yan po, nothing drop for you this time. Medyo maaga po tayo sa iba guys, pumasok tayo ng 4,000 pa. Pero nakakuha daw tayo ng 240 XP. So tignan natin yung ibang account natin guys kung anong nakuha natin. So yan yung nakuha natin guys, tatlong characters, nagkaroon tayo ng tatlong item. So meron tayong dalawang 2-star sword, medyo mababa yung stats nito at meron tayong isang 3-star na hindi rin ganun kaganda yung stats. So yan po yung nakuha natin dito sa isang account natin na tatlong character yung sinabak natin sa raid na may 5-star sword lahat. So ito po yung pangatlo nating account guys, ay may nakuha tayo. Sobrang ganda sana ng image kaso junk pala ito
dito nakalagay. So junk po yung nakuha natin sa pangatlo nating account. So ito yung next account natin guys, pang 6 nating characters. Nakakuha ulit tayo ng junk tapos meron tayong 240. Wala pa tayong bonus experience this time. So next account ulit tayo. So ito naman yung pang 5 nating account guys. Pang 7 nga nating character to na may 5-star sword. So yung pang 7 natin wala pong nakuha at XP lang po yung nakuha. So next po tayo. So ito na nga guys, pang 6 nating account at ito na nga yung pang 8 nating character naman. So wala din nakuha yung pang 8 nating character. So yan po yung lahat ng characters natin. Meron tayong 8 at papakita nga natin guys ano ba yung lahat na nakuha natin, magkano ba yung gas natin. So ito na yung hinihintay nating result guys. So ito na nga yung lahat ng sinabak ko at ito din yung lahat ng nakuha ko. So meron po tayong total na 8 characters na sinabak sa raid. Tapos 5 po doon ay nakakuha ng 1 item each. Ngayon di ko lang sure kung kayang kumuha ng isang character ng more than 1 item. Pero yung tatlong character po natin ay natalo. So ito nga po yung nakuha ko, isang 2-star sword, isang 3-star sword, isang 2-star sword ulit, tapos dalawang junk na mukhang maganda na may tsura kaso junk po yan. At 1 star lang po yung dalawang junk na yan. So ang value po ng junk na yan pag ginawa nating dust is 1-star sword lang din. Ngayon ito po yung computation natin guys. Ni-round off ko na po ito. Hindi po ito accurate. Huwag nyo pong masyadong gawing reference to. Ay estimation lang po ito. Hindi po ito accurate. Depende po ito sa price ng BNB. So yung sign up gas natin is nasa around 35 each character. Tapos pag nanalo ka pala ay each item depende sa ilan makukuha mong item, yun yung babayaran mong gas sa pag-claim. So based sa estimation ko, based sa nakita ko dito sa transaction, ay magbabayad ka ng around 40 pesos naman pag nanalo ka at pag nakakuha ka ng isang item. Tapos pag natalo ka naman ay nasa 16 pesos lang. So mas mababa pag natalo ka or wala kang nakuhang item. Pero lahat po yan ay meron ng base XP na binibigay. Tapos meron pang bonus XP maliban sa items na binibigay. Pero hindi ko na po sinama yung XP dyan guys. Kasi nga pagka naglaban ka naman ay parang ganun lang din yung makukuha mong XP. Maliban na lang kung andun ka talaga sa mga top 10 or pero sa state po kasi ngayon ng game guys hindi masyadong magmamatter yung XP. Kasi nga konti lang din yung dinadagdag sa reward every time na magle-level yung character mo. So kahit mag-level 61 yung character mo, halos magkadikit lang sila ng level 41 yung reward naman na makukuha mo. So hindi masyadong magmamatter, wag na natin masyadong isipin yung XP. Siguro in the future malaking bagay yan, pero sa ngayon hindi siya masyadong big deal yung XP. Ngayon sa gas fee naman na binayaran ko guys, sa setup pa lang kasi 8 characters nga, nagbayad tayo ng 280. Tapos 5 po dyan ay nanalo. So 200 po yung nanalo, tapos 3 naman yung natalo. Ang total po niyan guys ay nasa 528 peso. Ngayon kung makikita nyo po sa reward natin, syempre by chance naman ito ay kung titignan ko sa unang tingin, hindi po siya worth kasi pag ginawa ko po yung 1,000 plus, pwede na po ako mag-forge ng times 10 weapon. Tapos pwede ko na ibenta agad. Sure na yon na magpa-profit ako dun sa times 10 forge ko kaysa naman mag-raid ako. Pero pag nanalo naman ako nung matataas, mas mura siya. Kaya nga lang, masyadong mahirap, masyadong sa dami ng raiders ngayon, mahirap siyang kunin. Kasi nga kanina almost halos umabot ng 100,000 po yung raiders eh. Ngayon yung experience naman ng iba din po yung experience. Meron din mga nakakuha 5-star sword, meron nakakuha mga gandang mga items, pero hindi po natin nakuha yan. So iba-iba po talagang experience kada player. Pero ito nga nakuha ko, kayo na po ang humusga kung ano ba sa tingin nyo, worth ba yan o hindi. At sa akin po kasi ay hindi siya worth na mas maganda as bumili. Kahit ibenta ko po itong mga item na to, hindi siya ganun hindi ko mababawi yung 500 kasi nga yung 2-star at 3-star sword ngayon parang sa sobrang liit ng prices ng 5-star sword ngayon, parang hindi na masyadong valuable itong mga item na to. So di ko po masyadong sure. Yan lang po yung estimation ko sa nakuha ko. Ngayon, ang isa pa sa tinitignan ko guys, hindi lang po yan kasi nangyari na po kasi ito sa isang game. Ito naman pinaka-concern ko guys, itong sinasabi ng gas wars. Kasi daw guys para tayong pumapalo para sa gas. So meron po akong kinumpute dito konti. At kanina nga before ako mag-out, halos umabot na ng 100,000 raiders. So sa tingin ko umabot naman to ng 100,000 raiders kanina. At kung sasabihin nga natin 50-50 dyan ay may nakuha, 50% wala, ay dyan lang sa unang raid na yan, yung raid na po yan every 8 hours, ay nasa more or less 6.3 million pesos po ang nasunog dyan sa gas. Hindi po ito accurate. So ulitin ko po, hindi po ito accurate computation. Computation ko lang po ito kasi nangyari na nga po to sa isang game. Doon naman sa My DeFi Pet. Ito po yung nangyari doon. Meron silang reward pool pero pag kinumpute mo yung mga total na ginasto sa gas ay kapiranggot lang po yung reward pool nila sa gagastos ng gas. So sobrang laki ng gas na
ginastos doon. At parang ito din yung nangyayari dito at nakita na nga natin to doon. Kaya nga po marami nang umalma at ito na po yun, nakita ko naman ulit. Dahil sa dami ng raiders guys, ang computation ko po halos 6.3 million. So isipin mo, pagka hindi naman siguro aabot lahat ng ganyan, 100 raiders siguro sa umpisa lang. Pero siguro sa tingin ko, sabihin na natin kulang-kulang 3 million pa rin po. Inuulit ko nga po, hindi ito accurate computation. Pero malaki pa rin po kahit hindi accurate. Pero talagang sa tingin ko is talo at konti lang talaga panalo dito. So medyo nakakapanghinayang lang. Pero wag nyo po masyadong tignan yan. Ako lang po naghihinayang dyan kasi hindi naman natin maalis guys eh. Meron talagang gas sa blockchain. Ngayon nga, ang pinaka nila dyan is sana magkaroon na nitong sidechain or magkaroon na ng other chain na pwede nating gamitin na hindi ganun kalaki yung gas. Kasi nga, ang dami nasasayang na pera tapos yung value naman ng rewards is hindi naman nadadagdag dun yung mga gas fee natin. Isipin nyo, di ba, pag nadagdag yung ganyang value every 8 hours, dun naman papunta sa reward pool ay sobrang laki niyan guys. At kahit na sabihin natin guys na kahit naman magbayad tayo ng gas, hindi naman mapupunta sa reward pool eh. Malaking bagay pa rin yun pag na-eliminate tong gas or bumaba yung gas na in the sense na kasi nagbibigay sila ng rewards eh, pero kinakain pa rin ng gas fee. So nasasayang yung reward nila. At ngayon naman pag pumalo ka, di ba, mayroon tayong 19 pesos, mayroon tayong 18 pesos, pero yung gas nasa 20 pesos. So napakalaking bagay na ma-eliminate nila yun guys as soon as possible kaysa magdagdag pa sila ng maraming feature nakakain pa ng gas fee. Kasi aminin man natin hindi, yung talaga unang nakikita dito guys, itong habang nagdadagdag sila ng feature, habang nagdadagdag sila ng items, ay ang lagi nakikita ng mga tao is dagdag na naman ito sa gas fee. At alam naman natin na hindi napupunta sa kanila yung gas fee at napupunta yan sa blockchain. Kaya nga lang parang ang sayang tignan na yung rewards natin ay kinakain lang ng gas fee, na kung sana ay na-eliminate itong gas fee ay itong reward naman natin makukuha natin do. Sabihin na natin ang gas fee lang natin ay piso na lang. So kahit na 18 pesos lang yung kinikita natin, kung piso lang naman yung bawas, 17 pesos pa rin yun guys. At pwede pa rin pumalo ang karamihan. So I think yan yung pinaka problema ngayon. Imbis na magdagdag nitong feature, kasi every time na magdadagdag ka ng feature ay para na rin sinasabi na mag-ready na kayo ng gas fee pang bayad. So gas wars po yung nangyayari dito guys. Nakita na po natin to sa isang game at ito din po yung nakikita natin ngayon. Huwag nyo pong masyadong isipin na tama ako kasi tingin ko lang po yan, opinion. Lahat naman tayo pwede magbigay ng opinion eh. At ito nga yung raid, medyo may mga bug pang nangyayari. Yung skill, nagkaroon ng cost na sobrang taas. Tapos itong power ay hindi na gumagalaw, iba yung nilalabas yung number. At kung makikita nyo nga, raiders ngayon is medyo bumabagal na. Ay nasa around 25,000. Pero yung 25,000 na yun guys, sobrang dami pa ring gas na nasasayang dyan. At kung sana napunta na sa reward, kung ma-eliminate, mas maganda, ma-eliminate yung gas. At pag nakuha naman natin yung mga rewards yan, kahit maliit, at kung wala namang gas or sobrang liit ng gas, ay walang problema. Kaso nga lang, yun ang nangyayari, kinakain ng gas fee itong lahat ng rewards. So yan po yung raid natin guys, at sa susunod nating video pag-usapan naman natin yung mga ilang bagay naman about dito sa economy, about dito kung anong tingin ko ang mga dapat nilang gawin, mga sariling opinion lang naman, hindi naman talaga mga expert opinions, ay sariling opinion lang po natin. Pwede naman tayo maglabas ng mga opinion natin, hindi naman ibig sabihin na expert talaga tayo. So yan po yung pag-usapan natin sa susunod nating video, at sana nga maayos na nila itong problema dito sa gas na kinakain yung rewards, reward na naging gas pa. Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi na makayong updated sa mga usapang Crypto Blades, at paki-like na rin po at share itong video. Yan lang po muna sa ngayon. See ya guys!